Isinagawa nitong Huwebes ang isang special session upang mapakinggan ang panig ng mga mangingisda na tumututol sa pagpapatayo ng seawall sa Lingayen Gulf Beach Baywalk. Ito ay upang malaman din ng mga miyembro ng sangguniang panlalawigan ang kasagutan ng DPWH higil sa katanungan ukol sa pagpapatayo ng seawall. Natuklasan sa isinagawang special session kaugnay sa ipinapatayong seawall sa Lingayen Gulf na hindi kumpleto ang mga dokumento para sa pagpapatayo sa naturang proyekto. Kaya naman ay hiniling ni Pangasinan Governor Ramon Gico III sa Department of Public Works and Highways Region 1 na dumaan ito sa tamang proseso at ipaalam ng maayos sa taong bayan ang proyekto. Dumaan lang sa proseso, yun lang naman ang hinihingi po ng mga tao. I'm supportive of any development projects as long as they are properly master planned and if it's acceptable to the people. Well, they have to comply with what needs to be complied. Kabilang sa napuna ni Governor Gico ang hindi pagkakaroon ng Environmental Compliance Certificate, Master Plan at iba pang mga termino na anyay posibleng maging technical malversation. Kinwestiyon din ni Governor Gico ang pagiging absent ng District Engineer sa naging special session. Samantala, kinwestiyon ni Binmalay Mayor Pete Merera ang tibay at kalidad ng seawall project na kasalukuyang pinapatayo na sa seawall sa Lingayen Gulf Beach Baywalk na makakaabot din hanggang sa nasabing bayan. Ani Mayor Pete bilang dating District Engineer ng Quezon City, hindi sang-ayon sa nakita niyang disenyo ng seawall sa Lingayen Gulf. In terms of this designing, meron po akong disagreement with your proposed seawalls because we have 3 seawalls. If you would try to look at, we have the vertical seawalls, the curved seawalls, and the sloped seawalls. Sa presentahan nyo kanina, yung mismong seawalls doon sa bayan ng Binmalay, I did not see any piles bearing doon sa seawall nyo. Kaya nagkakaroon po kami ng problema ngayon. Try to look at and try to make an investigation right now. This splash of the water, I do not know if you have to consider the intensity and the splash of water. I do not know if you make a study wherein we have this per square inch of pounds, 14.6 pounds splash. Nanindigan ng alkalde na ito ay pera ng taong bayan kaya inahamon nito ang mga district engineer maging ang direktor kung pinag-aralan ba ng ito ang mabuti ang seawall. Natuwa naman si Pangasinan Vice Governor Mark Lambino dahil napakinggan ang hinaing ng taong bayan sa naging special session ng Sangguniang Panlalawigan. Yun lang naman po talaga ang rason kung bakit tayo ay nag-conduct ng isang committee hearing dahil meron pong sulat ang mga kababayan natin, mga fishermen dito po sa Binmalay at Lingayen kung saan nilalabas nila ang kanilang objection sa sinasabing tinatayong seawall project dito. Ayon sa Vice Gobernador, nakababahala ang nadiskubrihan ng Pangasinan government ng kakulangan sa dokumento ng sabing proyekto. Sa ngayon, may ginawang resolusyon ng Sangguniang Panlalawigan hingil sa seawall project. Ito yung pansamantalang pagpapatigil sa proyekto habang hindi pa nakukumpleto ng DPWH ang lahat ng dokumento. Yung una-una po ay address po dun sa implementing agency, particularly the DPWH and the DNR, to hold in abeyance the construction. Ibig sabihin po ay pigilan muna yung pagtayo nitong seawall project dito sa Lingayen Gulf hanggat hindi pa po na satisfactory na comply lahat po ng mga kailangan. Hindi lamang documentary requirements but also the other necessary requirements po tulad po ng mga tamang public consultation, mga tamang plano, mga environmental compliance at kung ano-ano pa. Base naman sa suhestyon ni Board Member BC Bentanilla, dapat panagutin ang mga gumagawa na hindi kalidad na seawall sa Lingayen Gulf. Si Reynaldo Palisok na isang mangingisda sa Lingayen ay nagpahayag ng kanyang pagtutol sa pagpapatayo ng seawall dahil hindi ito makakatulong bagkus ay magdudulot pa ito ng problema sa kanilang mga mangingisda. Hindi kami pumapabor doon sa gagawin nilang seawall kasi ang una-una kami ang unang maapektuhan na mangingisda. Pangalawa, kung saan namin nilalagay yung bangka namin kung sakaling dumating yung bagyo. Pangalo, kung halimbawa gagawin yon, paano na yung mga tao doon na mga isdang katulad namin? Samantala, nasiyahan si retired General Sonny Bersosa sa naging resulta na isinagawang pagdinig kung saan nadiskubre ang mga paglabag sa pagpapatayo ng nasabing proyekto kabilang ang posibleng technical malversation. Tiniyak naman itong matigil ng tuluyan ang pagpapatayo ng seawall at handa itong humarap sa anumang legal remedies kung sakaling ipagpipilitan ng proyekto. Pa-stop namin yan. Kung kailangan namin na pumunta sa Supreme Court para kumuha ng injunction, gagawin namin yun.
as soon as possible. Okay. Now, after that, kung tuloy ang kaso, kung may mga criminal, may mga violations at tantamount to criminal offense, ay gagawin natin yun. Dagdag pa ni Versosa, mas mainam na tutukan na lamang ang paglilinis sa beach upang mas ma-attract ang mga turista. Ayon sa kanyang obserbasyon, mas na-attract ang mga turista sa mga natural na ganda ng kalikasan. Matatandaan na pinangunahan ni 2nd District Congressman Mark Cuangco ang proyektong ito na itinatayo ng DPWH Region 1 sa halos 1 kilometrong haba sa baybayin ng Lingayen Gulf sa halagang 75 bilyon mula sa pondo ng gobyerno. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.